Angel. Bali po may pinapadeliver po kasi sa inyo dito. Sa inyo po nakapangalan. Bali kailangan lang po namin ng video for proof kasi po sa pagde-deliver namin. Bali po malalaman nyo na lang po mamaya kung kanino galing kasi po nandun po yung resibo namin. Papareceive na lang po namin sa inyo. Tara po. Isang napakasayang araw sa inyong lahat mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit nga papatapos na ang araw ay patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. And to a secret to a happy life in perseverance, happily and understanding, enjoyable love, and lots of craziness and lots of happiness. At yan ang ibibigay sa inyo palagi ng JFS Petals and Services. At ngayong araw ay dadako tayo sa Flor de Lis, San Fernando upang sorpresahan ang isang pinakabonggang dalaga na tiyak na bibigyan natin ng swak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. At andito sa likuran ko, meron tayong isang bilaong pastel, puto from Ning's Classic Merienda, ang Rava Bells cake, ang bubble balloon natin na happy birthday, mahal ko, wow, sana all. At syempre ang ating stuffed toy at ang bongga nating chocolate bouquet. At may patarp ay may banner tayong happy birthday, mahal at ang letter natin dyan sa gilid. So talagang napakaswak na naman ang regalo natin na ihahandog natin. So ano pang hinihintay natin? Kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create but to captivate, at bago ko kalimutan, naharanain din pala siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Tara na't kilalanin na natin si ate all the way from Flor de Lis, San Fernando. Barangay Flor de Lis, Milaor. Tara na't samahan niyo kung surprisein si ate here at Flor de Lis. Bye-bye! Kala ko picture. Tao po. Dito po. Tao po. Ay, andito po si Irene Maaliw po. Ay, hello po. Pwede po kayo makausap po. Saglit. Pwede po kayo makausap. Saglit. Ay, hello ma'am. Bali po ako po si Angel. Bali po may pinapadeliver po kasi sa inyo dito. Sa inyo po nakapangalan. Bali kailangan lang po namin ng video for proof kasi po sa pagde-deliver namin. Bali po malalaman nyo na lang po mamaya kung kanino galing kasi po nandun po yung resibo namin. Papareceive na lang po namin sa inyo. Tara po. Pinadeliver lang po ako, pinadeliver. Wala ka pong pinadeliver? Okay po. Ay, lechon! Sira mga lechon! Ito po kayo ma'am. Bali po may nagpapadeliver po kasi dito sa inyo. Hindi po namin kilala kung sino. Malalaman nyo na lang po. Pero wala po kayo na-expect na deliver. Ano po kayo na-expect nito?
Lechon. Ano pong selebrasyon ngayon? Ba't po may lechon kayo? Kaya naman pala nakapula si ma'am. Happy birthday po. Ilang taon na po kayo? 37. 37 talaga, 37. Wow, fresh na. Pero mukha na po kayong 36. Ayan. So ma'am, andito po yung pinadeliver sa inyo. So pwede nyo na po itong buksan para po malaman natin kung ano yung Shopee delivery para sa inyo. Okay lang po? Sige po, buksan nyo na po ma'am. Ayaw buksan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Ma'am Irene! Kami po ang JFS Metals and Services. At ito pong mga regalo na to ay para sa inyo at pinabibigay na inyong pinakamamahal na mahal ko. Wow! So ito ma'am, tanggapin niyo po itong lucky sash namin dahil kayo po ang siguro ano na lang, hari at reyna ngayong hapon. So ma'am, happy birthday po! Ayan! At syempre ma'am, meron kayong chocolate bouquet. Ito po yung chocolate bouquet natin. Ayan, tanggapin niyo rin po ito. Napakasasarap na chocolate para sa inyo. At syempre po ma'am, may stuffed toy kami at may bubble balloon at may 1 dozen of balloons at syempre may Raffles cake at kakaliha puto. At syempre ma'am, meron din po akong gustong basahin mensahe para sa inyo. Pero bago ko basahin yun, ano pong gusto niyo sabihin naman sa nagpabigay ng regalo na ito? Nasasana all naman talaga ako. May pa 37th birthday gift. Ano pong gusto niyo sabihin sa girlfriend ninyo ngayong hapon? Hindi ko inaasahan to pero sobrang saya, na-surprise ako. Maraming salamat sa iyo, mahal. Ingat ka dyan palagi sa Hong Kong. Mahal na mahal kita yan. Ay, sana. So, ma'am, hindi ko po bang matanong ano pong name ni ma'am? Sheena. Shena. So, isa kayo dito, ma'am. Isa kayo dito, Aya. So, meron akong gustong basahing message. Meron akong gustong basahing message para po sa inyo. At syempre, kahit malayo si Ma'am Sheena, ay talagang nakakakilig naman ang mensahe na ihandog niya para sa iyo. To the person who loved me at my worst, love me without condition or hesitation, isang pagbati mula sa inyong kaasaran, isang malakas na sigaw na happy birthday, mahal ko. Surprise! Yun! Alam kong nagulat ka at naiyak pero wag mong ituloy. Dapat masaya ka lang sa araw na ito at sa susunod pa na mga araw. At yun lamang ang lagi kong hangad sa may kapal. And always be happy ka lang sa kapiling ng iyong mga anak, magulang, kapatid at kaibigan. Salamat na dumating ka sa buhay ko, lalo na ang pag-ibig na inalay mo at nagkaroon ng kulay ang buhay mo, buhay ko. Din pala, joke po. Happy birthday, mahal ko. Mahal na mahal po kita. Bagamat magkalayuman tayo, hindi po ito hadlang para maasar kita. Mapasaya kita. Be thankful always to your family and kids, especially to our God, for adding another years in your life. I am here no matter what. I do love you to the moon and back. Enjoy your day. I love you. Love, Sheena. Wow, naman talaga. Palakpakan naman natin si Ma'am Irene. Medyo nagiging emotional na si Ma'am Irene. So, Ma'am Irene, hindi pa dyan nagtatapos po dahil may 2 kantang ihahandog sa inyo ang surprise saranista namin at bago ulit yan, anong gusto nyo naman sabihin? Napaka-sweet naman talaga. So, meron na po kayong anak? Meron po, 2 kaso wala dito. Nasa taas. Sige ma'am, okay lang po. Ano po gusto niyo sabihin kay Ma'am Sheena? Wala na akong ibang sasabihin. Yun lang, basta mag-iingat ka lang lagi. Alam mo naman kung bakit see you soon. Next year. Yeah, naman talaga. So mga, ano pa po ma'am? Yan lang. So mga ka-JFS, tara na samahan niyo pa rin kami upang aranahin si Ma'am Irene ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Hello sa inyong lahat mga ka-JFS at live na live pa rin tayo dito. Kasama ko ang napakaganda at
gwapo nating celebrant na si Ma'am Irene all the way here from Barangay Flordelis, Milaor. Tara na't samahan niyo pa rin kami upang aranahin siya ng ating surprise aralista na si Kuya Gab. Bakit ba ika'y nakikita? Puso ko ay kumakaba. At nasilayan ko ang iyong ganda. Puso ko ay nababalisa. At pag ikaw ay tatabi, ako ay hindi mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko kay kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta ang aking dahilan. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mangangamba. Wala man sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Wala man sa'yo ang lahat, sa'kin ay ikaw lang. Wala man sa'yo ang lahat, anak ka sa Pinas. Ang bawat pintig ng puso ay sinisigaw pangalan mo. Sa lungkot at ligaya, kasama mo ko. Ang mundo ko ay naging masaya, salamat sa Diyos at nakilala kita. Buong buhay ko'y naribago man talaga. Ganto pala pag nagmamahal, sinta. Ako niya pa ha? Ang bawat pintig ng puso ay sinisigaw pangalan mo. Sa lungkot at ligaya, kasama mo ako. Ang mundo ko ay naging masaya, salamat sa Diyos at nakilala kita. Buong buhay ko'y nalibag, ikaw lang talaga. Ganto pala pag nagmamahal, sinta. Ganto pala pag nagmamahal, sinta. Ayan, palakpakan natin ang celebrant sa Masensaya na sa dilim.
handog sa ating maswerteng celebrant for today na si Ma'am Irene. So, Ma'am Irene, favorite song niyo po ba yung dalawang kantang yun? Yung isa, team song niyo. Yung isa, ano po yun? Ang mundo ko ay naging masaya. Yun yung unang song niya sa akin. Nakilala ko. Oh, sana ko naman talaga. So, ano bang hinihintay natin? Hindi matatapos ang araw na to. Siyempre, Mama Irene, na hindi namin ikaw pinapablow ng iyong Raffabel's Cake with a Golden Candle. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Mama Irene ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mom Irene, make a wish and blow your candle. Yay! Ganap na si Mama Irene at 38. Charot, 37. So, Mama Irene, nasa po yung dalawang anak ni Mama Irene? Ay, yun, isa. Halika dito, baby boy. Halika dito, baby boy. Halika dito, baby boy. Pa-backgroundan mo ko, Kuya Gab. Halika dito, baby boy. Oh, baby boy. Huwag naman kayo maiyak kasi birthday naman ni Mami. So, baby boy, anong gusto mong sabihin kay Mami today na special na araw niya? Okay lang yan. Sige, take your time. Kiss So, kiss naman kay Mama. Yes! Si yung isa kasi medyo mahihain mga ka-JFS. So, huwag na natin pilitin eh. So, si Mami na lang. Mami, halika dito, Mami. Mami, halika dito, Mami. Okay lang, maganda naman yung headband mo. Okay lang yan, Mami. Maganda naman yung headband mo, Mami. Dito ka, Mami. Ay, sa kabila mo. Ayan, Mami. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal? Pakilan niyo pong anak si Mami Irene. Pang dalawa po. Sige po, ano gusto niyo po sabihin? Masasabi ko lang sa birthday ni Riel. Sana. Ay, yes, Mama. Siya nagilit. Sana mabigay siya sa buhay niya. Wow. Yung mga anak niya. Mga anak niya. Ano sila, magpahal sila. Jen, thank you. Sa pagkakita mo kay Yen. I love you, Yen. Oh, isang hug naman, Mami, para kay Ate. Ayan! So, Mami yan, this is your time to shine. Any last message pa sa langatan, pamilya, kaibigan, at siya sa iyong pinakamamahal na si Ma'am Sheila? Masasabi ko lang salamat sa simpleng surprise pero first time ko to in my life. Thank you, mahal. Basta basta malaang magkita rin tayo. Antay ka lang. I love you so much. Salamat sa pamilya ko. Suporta ko. Ayan. Meron pa po, Ma'am? Isang flying kiss naman po para sa lahat. Ayan! So, Ma'am, yung trivia lang natin, nagkakilala sila sa isang group page. So, talagang destiny naman talaga ata. And more blessings to come. And again, happy birthday, Ma'am Irene. Palapakan naman ulit natin si Ma'am Irene. So, this is the JFS Battles and Services. Again, thank you Kuya Gab sa ating surprise sa revista. Again, I am Ate Angel. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Follow, like, subscribe. Mga ka-JFS again, we don't just create but we captivate. Ma'am, magbabay ka naman po. Bye! 気が触る時が届くよ気が回るのにバロン基礎が触ると